welcome to my channel, Papa P TV. Ayan, magmumukbang tayo ngayon dahil nauuso ngayon yung mga mukbang challenge. So, ayan, magmumukbang tayo ngayon. Huwag nyo amunin si Lakay, galing sa trabaho. Ayan, no? 2 pack ng ramyun noodles, Korean noodles po ito. Ayan po. Wow, sarap. Tsaka banana uyu, banana milk. Tapos meron pa tayong chicken legs. Yan, smoked chicken leg. Meron tayo ditong pickles. Yan. Binuksan ko na guys kasi may tubig. Itong labanos, sa Korean talmuji. Hindi pa ako magsusuyo. Meron tayo dito charan, macaroni salad. So yan lang lahat guys yung ating pagkain for tonight. Yan. So guys, umpisa na natin. Yum. Umpisa na natin guys. Guys, sarap. Yung noodles naging pansit canton na.